ito. Dati maliit lang ito mga ano eh. Ikaw, nagkamera niyan? Yes. Hello guys. Munga kami ng balinghoy. Nakikibalinghuyan ng may balinghuyan. Nandito yung kasama ko, Nadiro. Huwag kahit mamimitas ako ng ano. Munga kami ng balinghoy, talbos ng balinghoy. Sustigo. Ito. Yan. Talbos yan. Ay, sinala pa. Ay, Hay, nabuno. iwan. At may data itak. Pati nga nagdala. Doon lang kita po, pinsan. Ano nga insan? May dala ka daw itak insan. Pero nga pinta itak pinta. Kapag ay data itak, ang patatagkan natin dito oh. Oh, naputol na, naputol. Naputol na oh. Ay. Sinayang ng kasama ko. Ibo pa naman. Ibo pumutol. Ito, kita ko na. Huhukayin natin. Patan mo yung maghuhukay ng balinghoy. Alin yung balinghoy? Yung balinghoy, wag ako. Yun. Magaling din mo pala ito. Ah, meron pa. Wala naman. Wala na, maliit na yun. Oh, huwag mo sayangin ang bawat pinagpawisan. Ah, sige, wala na pala. Hoy, yung mga talbos, wag nyo anuhin at kukunin ko yung ano, talbos. Parang gusto mo akong i-ano dyan ay. Ay, ang laki oh. Hoy, huwag dito may tapos sa gilid at kukunin ko yung talbos. Papahirapan nyo. Daw, may naiwan ba? Wala. Hindi kasi dinala yung stand. Ay! Huwag kang nabibo. Ha? Huwag kang ano. Ganito kahaba. Akin na po. May wire o baka maandalin nyo ng itak ha. Selfie ka man dyan. Camera girl ka lang namin. Pero mo ko yan. Tama na yan. Baka maubos na to. Ang lawak pa nga. Tumba na bagay ito. Pilagibay. Ang bagyo. Dati kasi ano, punta kami na ate dito. Ano pa to? Unti pa yung ano. Dito ba yan? Ha? Oo. Ganda ng lupa dito. Ang taba. Dito kita itatanim para tumaba ka. Yun pala yun. Dito. Oh, yung ayun, lagayan ko ng ano. Bibidyoan ako. Hello. Bukas ang shoot ko. Baka makita dyan. Ano yung camera mo? Bakit ikaw baga? Binibidyohan ka baga? Binibidyohan ka nga. Kasi edit na lang. Sus. Magagalaw kasi ang camera girl ko. Girl. Nangangamuti. Ano Bibo? Ang laki nito guys. Buhay ka pa ba? Sakto pag lusong natin mamaya magbaon tayo no. Wala nga, ano gagawin dito sa balinghoy? Ito, si Ita may nagre-request ng ano. Mamaya naman na, Ito camera. Itong camera. Paano ako makakapakuha ng talbos kung... Mamaya natutulungan ka namin. Kami na makuha niyan. Tapos ang usapan. Oh, siya, sige. Payag. Basta mag-camera ka lang dyan. Puro yun at yun din naman, pwede yun. Pare-pareho. Sige. Hanggat hindi ko sinasabihin. Huwag kang hihinto. Dito. Si Bibus pata mo man. Ayaw nga daw niya. Ay, Naputol na naputol. Wala yung magagawa pag sinabi kong kuha ang kuhaan mo. Haba man nun. Ay, babes. Nando sa dulo ang ano. Ang taba na lupa. Ganda siguro magtanim ito ng ano, pichay, ano. Ganda dito. Gayaan nyo soon. Pakasawa na kayo. Pagpakasal. Siya, pakasal mo. Kami ni Bibo ang bahala sa araruhin. Oo. Gagawin ko kalabaw si Bibo. Ang baba ng ano nila no. Hindi ko man kasi marunong mag... Hanggang doon sa dulo pala, oh. Ang haba ng ano. Anong kakaunti ang... Dini. Dini. Dahan-dahan dini at baka ako'y mataga dini. Sige. Shoutout nga pala dyan sa mga sumusunod. Sumusunod saan? Si Arvin Montajes, SG. Tapos si Jefferson Aquino. Ano may tayong wifi dito? Ano? Tapos naka-vlog ano? Yan, Joseph Marcelo. Dito mo makikita yan at malakasignan dito. Si Kuya. Oo nga, malapit pa. Shoutout kay Joseph Marcelo. Marcelo. Tapos si... Ayos yung camera mo, Biel. Ay, sa baga. Oh, ayan nga. Okay, kita ko na.
kasi nagpantalon. Nadaya kasi si Bibo. Siya nagpantalon. Hindi ko siya pwedeng mag-short. Malista yan. Ay, may bunga na oh. Balinghoy. Di ako mabunot. Yeah, pangahas. Yan, may meron din. Oda. Tama. Ito na yung nakuha namin. Balinghoy. Puno din. Puno din. Dahil. Fresh na fresh, tapos may malamig. Oh. Ang palda ko. Ayan ang kasama ko. Guwapo ay. Single pa yan. Tigol. Ayan, pasalamat kay manager. Mhm.